Wamay tuwa aman. Naging upayag na pagkurmatan na suwanga ng gusto rasul. Naging upayag katumbas o kakurmatan ka ko ulama. Kapag dating ka ko ulama, na tunay sumpat aging kutuwa ka turo nabi. Waman istaghfara bi'alimin sa'al at tigo nabi sallallahu alaihi wasallam sa tao apakadabalas niya sa ulama. Fa innama dhalika istighfahum billah. Natimbang aayam yang pernah na ito ka na suwapa. Allah. Namanya kasakit yan. Na ay kada kalimanto mga tao. At di na sasabot ang sulagidan ng ako kuman. Na taman sa disilang di mangilay sa plano akatagakairan sa rugo utawa ulama. Lagi nyo bumipunto sa ulaw-ulaw mga Yahudi. Akapamuno sa mga ulama, akapamuno sa mga nabi. Kaso mga Yahudi, na isa asipatiran ang pinakamarata, piya kasisingay. Naging po kami alay sa Quran, waya katulunan nabiyyi na bigayri haq. Diran di pilipuno sa mga nabi. Di kabilang akadakal ang mga nabi, ang miya pilipuno ang mga Yahudi. Na aya sa diyan yung mga nabi na sa mga ulama. Naubuno ka sa ulama na timbang amino ka sa sakatawa alin. Sakatawa alin. Ay dapat ka, kedua kau kalusa. Kedua kalusa, ang mga bulo ka sa nabi. Inukilikan kau to, marinig ibar kami nila sa anungan ang tiyama. Kaya makabulo ka sa mu'min, na miyari sa Quran, na umulo ka sa mu'min, na pimbaba ada sa naya na biluka. Kung miyari sa Quran, khalidina fiha. Naraka sulagi ito tao, nagtatapon. Sigo naraka, amay gagimpi magulaw na, akabantag ang akapatayan ng kapanubat at kumama. Nah, dito kumasakit. Ayaw man yan mga ariyak ng kuwagama, nagigaya katubuloy niyo mga ulama, insyaAllah. Na pamulaan niyo po puso iyo, ang mabaloy ganwa ulama, ang mga mukhlisi nagipag-ikhlas. Pabila karon niyo sebenar, naga mabibigirun ang kadulunyay, ayun ka ko ikiswat wapa. Ay pun ayah suam niyo, naya ko kapteruan niyo ko benar na ad nagkikuaw, mas lumadalang ba ulama. Ay saan tayo ng dunia, uli na ad na ipinagkiyo. Panabaginan, dito si mata ulama. Ay dito si mata ulama na niyo ko kababaluyin na mukhlis, mag-ikhlas. Akan ba ayaan tapi naging kutwa, kapuliw ng mga tao. Kaayaan tapi naging kutwa, ito na niya ko benar, isampay niya sa benar, dahil kiriyan. Agoy ka lang na sa Allah, pabila tulong niya sa benar, na apiya, niya kaysa, naminitiyakan kumanos. Naginan, sunabi na isa sifat yan, na mawaraw suras lupa. Mawaraw sa taman ang mawaraw. Sa lagit ng mga sahabat yan, ada ang ikinakiran ko kapatulong iran ko benar. Kumana ikinag ka, ang kapatulong ka, aswagama, naginaw man na yan, 5 yan. So kapriba na haram, nakadiga ginawan talo, kahit na dimriba kung mga dimaka, mas tumada pa ulama. Ay bisa di nga disusot, na naging muta kapudir ka o mga tao. Nagiti, pagiyatan yung mga ariyakan, ayaw pumulaan yung pupuso yung, nakapag-ikhlas, o di nyo di ka pangabig, nagumadong pupuso yung kutuwa kawaraw, asal asin benar. Nabakap mawaraw, sikuribat. Kumana kalimantua di mawaraw na sikuribat. O, ayat sifat nalo, nakap mawaraw, siku benar. Ay dapat yung pinataniwanan. Insyaallah. Insyaallah. Giga iya niya kalangag sa Quran, at duwa ka tao ang mga padiyo. Nagitundo niyo. Giga kapakalangan sa Quran na kuha na yan, kabay ni alang-alang. Kaya kapakalangan sa Quran, kabay ni kaya nipis, naging ang Quran ay putalang. Uy, namilangad ka panatas tanggungan ka. Aging ko tuwa kaswa ang kapipya o kurupan niya. Na ino kantawan niyo o ay gala abalas o utaw ang yakalangag sa Quran. Kaya niya ali sa hadith. Ang mabhung saging ko tuwa hadith ang katulong Rasulullah. Asadin sa tao ang bilangagihan sa Quran. Si kung kaito iyang meniidan. Kaito iyang meniidan at timunabi. Naman lang namang ukawda ang kapat. Na aya daula-ula na naipluo ko Allah kurugu ka aging kutwa Quran. Allah. Na basta milo kurugu ka aging kutwa Quran. Na bad na riya kurugu akasasawtan sa Quran na tutu
Mustahil. Oh. Kati dituntong lagi ko pa mataglo. Amya katuga akal ko Allah. Ya guru ka akal ko Allah Ta'ala. Hindi na miya guru ka ini pagipat ka. Si ko man nang mga tao ka ketago kila sa ranon. Lagi ko sa kalidigilan. Na miya guru ka nagito na luto di tutong ko pipun na na. Na dapat ka si guru ang inisaw sa Quran. Jangan na narugo pagindar ko mga ugat. Kung miya kalaman sa Quran. Kamu dapat na mini palaman sa Quran. Na sulagi dito puno la na mustahil. Ibatutong Allah Ta'ala sulagi dito arugo na yung pinakamalali putong Allah Ta'ala na sukiru mo sa iyong tao. Giga yung mga mata diya kalangan sa Quran na yung pinakamalali yung buntong na sa mga losya. Takna ba ayaman ang kudunya na makambuta ka sa sundaro? Hindi na makambuta ka sa engineer adi paginun tulang. O di na attorney adi mauntol. Kenapa untuk gimpi menang? Ayat itu menang. Amin babuata. Naginan sumiyakan buta ka sa ulama ang ikhlas. Nagumiyakan buta ka sa miyakan lang sa Quran. Naginan itu menang. Kaaya kala kay menang na makaw makasalungan ang kiyama. Hayloks. Ama agurina. Na ayam ya ali unabi. Nasing kadang kanu Allah Ta'ala sa crown. Sakad ko alungan akiyama aaya katay diyan akraw na mas makya ibuntal alisu alungan na ay dapat tiwan-tiwan na bisi dunia katangan sa Quran. Pisang ka lagi mo ta inaya na buwa mayan na aya panagi mo ta ay nilumasay. Agi na sumya katangan sa Quran mas lebih mas mana apahala imbuniron wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagito yung dito pangatay na mga mata. Iya itu pekakan sa mga miluntikan. Naba ayat pekakan sa miluntikan na yung tawa tataan di gelas na di psibuyan. Pemagabagag sa wakto na di gelas saging ngayaman namin ng mga eswilan. Na kenapa gitu pelatay anawata. Ayat itu pelatay anawata lagi nga lagi dia di pamangani. Ay dapat yung mga nuksanyo. Sebab saging kaya oras. InsyaAllah na tiyaw yatang lagi nga mga wata naman. Sa kanong mga wata na panaw kita hindi makadungkuhan. Na makadungko ka nun na miya kapasadlan. Kaging niya kapangali, na kinabalamu na miya nga di, nabamiya kapas. Halagin ka kan. Ngadadang lang lasmitang mamugay pakadir. Nakalimutan ka na balamu ang miya nga di, nabapaguntong aba pagdungko, na miya kapasad, miya kalangan sa kurang, miya ulat di. At na mga klasmita kan, ay man to na matatago sila sa kalapuso. Mga klasmita mo to si Sabutuan, kuni ko diya ulo di mga di. Nakainya utamia na silang talos mamangadi aya kaya lugo gerang ang imbo balu sila ng mga panudulan mga pusir na imanto na sila sa kada pusir.